Hi mga kagwaps, mga kalingap, mapagpalang umaga sa ating lahat. Shout out po sa lahat ng viewers, sa mga bagong subscribers, syempre sa Rich Team ng aking munting channel. Thank you sa suporta. Tsaka sa mga mabubuting sponsors din po natin. Ayan, shout out kay Ma'am Cisaline, kay Ma'am Rose from abroad, kay Ma'am Anonymous, at saka sa lahat-lahat na po, at syempre kay Kuya Bal, at saka sa lahat ng Kalinga partners for today's vlog. Ayan, si Kuya Marlon, binisita na naman tayo sa bahay dahil nung linggo is wanted ka. Saan ka nagpunta at wala kaming nadatnan na Kuya Marlon sa iyong bahay? Ano? Anong masasabi mo? Wala ka doon. Saan ka ba galing? Saan ka nagpunta noon? Batiin ko na lang yung mga taga Calamba, Laguna. Calamba, Laguna. Sagutin mo muna yung tanong ko, nasaan ka nung linggo? Ay, nasa bahay. Lo, andun kami. Nasaan ka? Nandun daw siya sa bahay, Ma'am Helen. Bulaan ito? Wala ka doon? Ha? Wala ka doon sa bahay? Sige, kain na dahil total nandito ka rin lang. At anong araw ngayon? Nag-ehersisyo ka? Sabi mo kanina kay Ma'am Helen, nandun ka daw sa sabungan. Nung linggo. Ma'am Helen, anong sabi sa iyo nito? Nasa sabungan ka daw. Nung linggo. Kaya wala ka sa bahay. Paano ka nakakapasok sa sabungan? Di ba may bayad yung entrance dun? Pahingi lang ng pasis. Ha? Pahingi ng pasis sa may-ari ng sabungan. Nangingi ng pasis? Agoy, ginoo ko. Iniwanan mo na naman doon sila, Kuya Noni. Nagluto ka ba? Anong pagkain na niluto mo doon? Ha? Wala nang? Wala nang food. O sige, magdala tayo ng food. Pamaya, mapunta tayo doon, madala tayo ng food, ha? Kaya ka pumunta dito? Bakit hindi ka dumiretso kay Ate Kagawad? Ate Janet? Sino yung si Janet? Eskwela ni Nanit. Eskwela ni Nanit? Naalaw. Saan? Doon saan. Ang sabi, dito ka pumunta sa amin? Bakit hindi ka doon dumiretso kay Ate Kagawad at nang mahingi ka ng food doon? Camarines Norte High School. Camarines Norte High School? Tapos? Marlon, kamu nakita si Gringo nasan? Nakabagas na. Nag-ano? Landing lang. Naglanding o aeroplano ang naglanding? What's the nation? Ha? At what's the nation? Ano yun? Ha? When the word at what's the land? Tapos? Ano yung kanta? Hmm? Yung kanta. When the word Kantahin mo daw. I cross the land. Kantahin mo. And Kanta. Ready, sing. di ba siya? Sige, enjoy mo yung kain mo. At nang Anong, kaya daw siya pumunta dito kasi wala daw po doon sa bahay nila. Sabi ko, ba't hindi ka nagpunta doon kay Ate Kagawad agad? walang pagkain sa inyo? Wala na kayong bigas? Ha? Magulay ka ng papaya, wala nang sardinas doon sa inyo? Sarap ba gayon? Uy, Anong araw ngayon, Ma'am Helen? Merkulis. Anong araw ngayon, Marlon? Araw. Nabasa nila ng boy sa araw. Gabi. Maga. Alis. Gabi. O, anong base ngayon? Base, anong base mo ngayon? Ha? Ito yung kumuna mo ngayon. Sige daw. Oh. At ang hali. O, anong ngalan ng araw? Araw lang. Anong pangalan? Araw. Ba- Gusto mo magpaano? Saan ka nung linggo? Nung linggo? Hanap ka namin, nagpunta nga yung driver nagpunta dun sa sabungan. Di lang pinapasok, ayaw papasukin. May bayad daw. Bakit ikaw at nakakapasok ka walang bayad? Yotak pa lang din sa Panalo ka? bantay. Panalo ka? Kalibre. Tubig para ano, di ba? Nanalo ka sa sabong? Ha? Pag
minsan po, panalo. Minsan, Anong kulay ang nanalo? ayun yung gusto ko sa puti. Oh. Ay saka naman at kung wala kang puti, naglaban ay parehong pula. O anong ginawa mo? Parehong pula. Yung pangyayari, Oh. Ano nangyari? nanalo yung kalaban. Oh. Anong kulay? Sinigaw yung ano, puti. Kung walang puti nga. Una, meron. Meron. Ayun naman ang isinisigaw. Ay ibig sabihin ng logro. Logro. Marlon Lagro. Yun ang sinisigaw baga ano? Logro. Ano yun? Malakas ng sigawan. Ah, paglugro. So ano ang unang nanalo? Ha? Pagkaan po. May ano naman dun yung nakahati. Yo, alam. Kahit tablad o Paano naglakad ka lang papuntang Santo Domingo? doon. Ha? Sinasabi naman ang panalo. Anong oras ka nag-uwi? Ay, tanong na lang ako sa Maynila. Ha? Tanong na lang ako. Maalas, alas 12 na ito. Oh, nag-uwi ka na. Proseso po. Nag-uwi ka na. Anong kinain mo pag uwi mo? Bakit nagkakamay ka na? Kapag nakakamay, Di ka naghinaw. Kanin mo pa? Nagkamay ka, Nili? Kanin pa daw. Mag-inaw ka. Bayaan mo na yan, di naghinaw. Nagkamay na. Malinis ang kamay mo? ang ginawa ko. Oo, naghinaw nga pala yung sa likod. Naginaw? Oo. Kanin mo pa? Yo, palang paano na sinuni dun, walang ulam yun. Hindi mo nilutuan. Paano na sinuni? Ha? Kaya nakakahuli mo yun. Nang? Yan tabang. Saan? Doon sa fish pond mo? Saan mo nilagay yung mga hinukay mong lupa? Doon sa fish pond? Siya na yun, yung mga nakasako? Ay, niya ako din kilala. Taga Masbate raw yung Manong. Saan? Saan? Construction boy. Ha? Construction boy ko. Ma-construction ka din? Dapat sinama mo na lang si Kuya Nuni eh. Wala palang pagkain dun sa inyo. Di man lang, hindi kayo binigyan ni Ate Itay. Dapat nangihingi kayo pagkain kay Ate Itay. Dahil doon nata pinapadala ni Ate Kagawa. Labaw mo na yung Supply yung para sa bedsheet. Oo, yung bedsheet. Ano na nangyari? Nagagalit na yung sponsor. Tinambak mo pa ata dun. Dapat pinaikot mo na sa washing. Paikot mo na dun sa washing. Buhatin mo yung washing dun sa sa likod. Tapos pag paralagyan mong tubig, madali lang yun. Pagkapaikot, balnawa mo na dun sa Nakabili si Ate. Ha? Ano nakabili si Ate? Doon nagpunta o. Doon nagpunta. May apelido bagang kami. Nang? Kami sa. Pamisa? Oo, meron nga ning largo. Ako din. Oh, may apelidong Largo, may apelidong Sireno, may apelidong Aying. Dami. Ikaw gutom na gutom ka, di ka nagkain Di ka nag-almusal? Yan, layas ng layas. Baka may na naman at nagugas yan si Kuya Marlon sa likuran. May maraming tubig doon. Sabihin mo Marlon, naghugas ka ng kamay sa likod. Sabihin mo. Nagkakamay ako kasi nagugas ako ng kamay sa likod. Kung may daan dito ng bangkaw. Saan? Wala man dyan tubig. Kalsada dyan, walang tubig. Kakatubig. Ang madaan dyan, tricycle. Nagbangka nilang ako. Papunta sa inyo. Kung may daan dito ng bangka. Ay, di doon ka sa ilog ng daig dumaan. Alawihaw ang ano nun. Alam mo pala, Alam. hindi makakapunta sa inyo. Doon ako nakahuli ng isda. Sa alawihaw. Sa alawihaw. Magkuha ka ng alulunti. Kakawili natin yung tilapia. Hindi, gusto ko yung gusto ko yung, ba yung niya sa ilalim ng lupa? Tayo. Bagay? Ano bagal? Ano yung danggal? Magkuha ka ng ng galyang. Galyang. Galyang pala. Uy, mapunta kami dun sa inyo. Kuya Marlon, galyang, mamaya. Nakuha ko.
Tapos Lilimutan mo naman ay. i-washing mo na yung cover ng sopa ha. Kasi para ibabrush natin yung sopa mo. Inalam mo na yun nung pumunta tayo Calamar na, edi tapos na yun. Malinis na yun. Ayaw mo kasing dalhin at sabi mo ipaikot mo sa washing. Masarap kaya Marlon? Masarap yung pagkain mo. Busin mo yan, higupin mo yung sabaw. Oh. Yan yung gusto ni Kuya Nuni, di sinabawan. Padala natin si Kuya Nuni. Marami akong kinador na natatandaan. Punta mo na. Kaya Ha? marami akong kinador na natatandaan. Sabihin mo daw kung sino-sino ang mga senador. Si Tatan, Wala na yun! Magpunti Enrile, Wala na yun! si Nicky Tusiting, Matatanda na ang alam mo. si Secretary ng Department of Health, Sino yun? Juan Clavier. Patay na yun. Sino pa? Marcos pa rin. Ay, yun ang presidente natin, si Marcos. O, sino pa? Senador. Nagorong. Hindi na yung senador yata. Dati. Ay kung mag-senador ako, Ate Lily, marami man kayang bumuto sa akin. Pag masenador ka? Ay, wala sa'yo mabuto. Kasi ako, di ako mabuto sa'yo. Magkikipagyaman nga lang ako sa senador. O, dito na din ako, para na din ako ng senador. Anong party list mo? Anong pangalan ng party mo? Oposisyon. Oposisyon. O, Tapos, ha? ng babata, sama-sama. Kanino ka sasama na senador? Kayo, Higupin mo yung sabaw. kayo ako ng merkado. Kanino? Kayo ako ng merkado. Orly Mercado. Senador. Tapos, ano ang plataforma mo? Ha? Sabihin mo daw kung ano ang plataforma mo. Ha? Sa environmental lang ang plataforma. Committee ba na rin? Maghuhukay, environmental, maghuhukay. Nakabili ka ano? Hindi nakabili. Special si Kuya Marlon, grabe talaga ang buhay. Gusto mo magpabaksin? Ano nga ba yung sigara para magaling ka? Ay, hinahanapan ako ng ano ay, Na ano? second dose, ay vaccine card, ay di. Alam nga magkuha pa ako ng pilahan ng card. Vaccine card. Baksin, hinahanapan ka? Saan? Ha? Kahit kulahan na lang. Eskwelahan? Saan eskwelahan? Anong pangalan ng eskwelahan mo? Ha? Yun yung mahal yun. Memoria. Mahal. Memorial? Uy, paano ito? Kaya cemetery yun. Saan tumatulog? Uuwi na yan. Pagkatapos niya uuwi na yan. Baka, bigay, alisan din. Dali-dalian mo na. Mainom ka muna ng tubig, mabubulunan ka. Ano yung pinagdating? Ay, ano pala? Wait lang. At dala mo ng ulam sila Nuni. Ay, mapunta yan doon? Oo. Pag pinapainom nga yun ni Kagawad Yan ng yung naglalakad? Hindi, napapasakay na yan. Pinapainom nga niya ni Kagawad ng gamot ay pinapauwian sa kanila. Doon niya natulog. Nung bagang pumunta kami doon, Ay, tulog na kaya tulog. pala yun, kayo baga kasama Oo, yan, yung tulog doon. pinainom ni Kagawad ng gamot. Nauwi yan. Dala mo ng ulam si Lanoni, ha? May sinaing kayo doon? Ha? Nandito? May sinaing kayo? Saan? Dito, te? Lalagay ko ng alcohol? Hindi ako na gugusgusin ko na may bulak. Subo ng Marlon. Lalagay ko ng alcohol? Itong gula? Nasaan na yung kaputol nito? Ito. Ay, nasaan na yung kaputol nito? Bakit? Ay, andito sa loob. Nasa loob. Nandito sa loob. Sinong senador nga ang sasamahan mo? Paano daw siya?
Mga senador daw siya. Veteran. Si Juan Plavier. Tatay. Yung ganda na yun. Si Kitata daw. Neki ko siting. Hindi ka kita ha. Matulahan kita. Huwag kang malikot. Neki ko siting. Hindi na may masakit para lang kinagat ng langgam yan, no? Masakit. Hindi ma, kaya yan yan. Hapdi-hapdi lang. Hindi yan, parang kagat lang ng Oh, para kagat lang yan ng langgam. Second dose. Wala pa. Ha? Matagal pa yun. Wala pang second dose. Makahingan ka ng ID. Makahingan ka ng ID yan. Hindi ka lang may din. Kailangan daw niyang ID. Kasi second dose. May second Ilialis dose. dyan. Ano niya, vaccine card. Kaya yung tulog pagpunta natin. Wala na yung vaccine. March mo mo, bakit tayo ma-inject doon? Tulog yan siya kasi Pinainom yan ni Kagawad ng Pinainom gamot. niya ni Tapos Kagawad ng pinauwi gamot. na ni Kagawad. Ganda din Ma'am Rich. Di ba lagyan mo ng ano, ng bulak? Baka Gayakan mo na ng ulam. Ano, baka makatulog yan sa sasakyan. Yan. Ano, tita? Nagagandahan ako sa mga anak. Ay, putang na. Mga mapuputi ay. Mga uniform. Nadali pa ako. Hoy, anong inject sa'yo matanda na. Ay, di ba? Yan ang sa'yo ay. Sa'yo masyado. Ayaw lang yun ang bata. Ay, ito, kursunada mo. Uy, Marlon! Byuda yan! Arlan! matanda na. Byuda yan. Marlon, ano? Pag inuuban na, napapagpala Yan, pa okay, matanda natin. na ano. Ako, matanda na din. Na ano? Nariban-riban na lang. Yan, naririban-riban na lang. Kaulan. Anong tultol? Kuya man Kain at mauwi ka na. ano? Bilis na, isubo mo na yan. Yan sana yung pupuntahan ngayon. Oo. Gayakan. Gagayakan ko rin ng Kung ano tagpunta dito, Ma'am Rich? Bagay nakaisip ng pumunta dito. Ganyan yan siya. Ang suot mo. Gusto mo sa iyo na? nakakita ako ng sex lady. Hindi ka man maalis. Ha? Hindi ka man maalis. Ate, Para bagay yan yan kung sa'yo. malating mga alas 5. Oh, siya, sige. Ate, bagay yan sa'yo. Gano'n na. Mamaya na lang yung bubuksan natin yung bag. Ang dami mo ano, bagong deliver yan? Bagong deliver. Kailangan kumayod ay at maraming tinutulungan. Ayun, shout out po, Ma'am Sis. At pupunta sana kami doon kay Kuya Marlon mamaya. Di na tayo hinintay ni Kuya Marlon at gawa nung linggo. Shout out. Nung linggo, kasi Paid na. Kaya wag mo munang wag mo munang i-play yan, Didi, kay maingay, nagla-live ako. Ay, nagdi-video. Nung linggo kasi wala siya. Tapos, hindi niya alam kung ano yung mga plano. Kaya ang nangyari, napunta siya dito. So, ngayon dapat ang skid namin. Kasi nga si Doktora Esquadra is wala ngayong Friday. Kaya nung nagparesita ko ng gamot para kay Carlota dahil nawala yung first receipt ako sa kanya nung nakaraang linggo din na ko si Kuya Neoni, pina-inject is nawala. So, nag-usap kami ni Doktora Esquadra at nagpaiwan ako ng gamot ng injection para just in case may tutulong for Kuya Marlon sa kanyang injection at may pambili is makakabili agad if wala si Doktora sunod Friday. So, nitong Friday nga. So, ayun, nakabili tayo at nag-iwan si Doktora ng gamot ng injection. Ayan, si Kuya Marlon na-inject ka na. Thank you, Ma'am Sisalain, sa iyong pag-share ng blessing para sa injection ni Kuya Marlon. Kuya Marlon, magpasalamat ka kay Ma'am Sisalain. maraming salamat po. Ma'am Sisalain. Yan, maraming salamat, Ma'am Sisalain. At po sa lahat po ng mga supporters, mga viewers, especially guys, doon po sa mga hindi po nag-escape ng ads. Marami pong salamat at malaking tulong po yan sa aking munting channel para doon sa mga tinutulungan, mga beneficiary ng aking guys, ng aking channel. At syempre po sa Rich Team na always nandyan, sumusuporta. So, ayun, at Kuya Marlon, magpadala ko ng pagkain kay Kuya Noni, ha?
dalan mo ng pagkain si Kuya Noni. At syempre, shout out din po kay Ma'am Anonymous, doon po sa sponsor natin kay Kuya Noni sa kanyang injection. At syempre po kay Kuya Marnie, no. Ma'am Sis, maraming salamat din po at nitong buwan na ito, 3 kaagad ang ating napa-injikan mga Rich Team, no? Ayan, 3 kaagad. So, abangan po natin ang pang-4 na i-injikan. At meron din po akong napupusuan na pang-4 na i-injikan po mga ka-Rich Team. So, abang-abang na lang po at kung sino man yung pang-4 na yun. At maraming salamat po dun sa mga sumusuporta, no? Ayan. At dun po sa mga always nag-tune in sa aking premiere. Maraming salamat. At Shout out. sige, ano pa? Mga taga General Santos City. Saan yun? General Santos City. Saan yun? Batangas. Batangas? Hindi ka naman nagpupunta ng Batangas. Ba't nasi-shoutout mo? Yan. Ha? Bilma. Ha? Vilma Santos sa Batangas? Oo nga, Vilma Santos. Oh. Ba't may naalala yung mga ibang tao? Alalahanin mo yung sarili mo. Paano ka gumaling? Tulungan mo yung sarili mo. Kasi ikaw lang inaasahan nila Kuya Noni, nila nanay. Maganda pag-artista. Ha? Maganda pag-artista. Maganda pag-artista? Mga magaganda talaga yun. Kaya nga mga artista yung mga yun at mga magaganda yun. Imbitahan natin. Ha? Imbitahan natin. Eh, hindi tayo kilala nun. Kaya hindi natin maimbitahan. Kamarinos natin. Kamaris, ubos na yung ulam mo? Ayaw pa na. Oo nga, bakit nilamutak mo na yan? Isama mo, ito sayang, paborito ni nanay yan. Ito yung padala. Isama mo dito at pakainin mo na sila nanay. Naku, makakatulog ka na niyan sa... Dito sa plastic, wag dyan. Pasok mo sa loob. Makatulog. Ha? Mapunta ako dun, masigaw-sigaw pa ako ng bali labo, palakali. Ano yun? Para kang yung magtatawag dun sa sumasakay sa jeep at saka sa bus. Dispatcher. Anong tawag nun? Dispatcher. Tagaan. Dispatcher? Intakto. O bakit ka magsakay ka na lang para mabilis? Sakay. Ha? Kung may ilog daan, tapos may baka. Wag mo na naisip maging ilog ang kalsada. Kasi malabo mangyari yun. Ay kung magdaan si Noah. Ha? Magdaan si Noah. Ay, ewan ko. Nasaan ba si Noah ngayon? Anniversary na yata ni Noah. Ha? Mag-anniversary na ni Noah. Naku, ewan ko. Wala na yun yung si Noah at nasa iba yung daigdig na yun. Matagal na yung namamaalam. Doon yun nung daan si Noah. Saan? Minuturo sa akin. Si Noah? Sasabi sa aking tao. Tapos, Ano lang sa isip. sa isip mo. Huwag mo na isipin yung ibang tao. Naka-ano pa din dito. Naka-memorya pa din dito. Oo nga. Sige. Ibig kong sabihin, huwag mo nang pag-isipan yung mga ibang tao na hindi ka naman kilala at hindi ka naiisip. Ang iisipin mo, ipagdasal mo yung sarili mo na gumaling ka na. Yung mga alagang hayop ni Noah na salbar, kinakay dun sa malaki yung bangka. Tapos, Yan na. Para mayroon kang pagkain. May ulam. May pagkain. Kambing, may mga tupa. Natupa. Paano mo naman nalaman yan? Sa aking pag-aaral, sa Pilbok. Ha? Sa Pilbok ako. Pilbok? Tapos? Bicol University. Gusto mo pa ng tubig? Gusto mo pa? Siya, sige. Kaya Marlon, huwag ka na magpunta kung saan-saan ha, kasi mamaya aantukin ka na. Kailangan mo nang umuwi para makatulog ka. Kasi baka mamaya makatulog ka dyan sa kung saan-saan. At saka iuwi mo na din pati yung pagkain. Ha? Uwi mo na. Sige na, babay na, mag-ingat ka.